Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Guni. Taong 1965, Baungon, Bukidnon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan ang pamilya ni Guni sa hangganang lupain ng Baungon. Sa kanilang lugar, bukod tangi ang kanilang pamilya, gawa ng sila lamang ang taga roon na hindi gaanong nakikihalubilo sa kanilang mga kakilala. Kahit yung ama niyang maraming kaibigan, madalang lang ding makipag-usap sa hindi nila kapamilya. Hindi naman ito gaanong pinapansin ni Guni, subalit nang tumungtong na siya sa edad na 15, doon na niya naunawaan ang mga bagay-bagay. Kung hindi ninyo na itatanong, itong ama niya, isang antingero. Musmus pa lamang ito, pinasahan na ito ng aral ng kanyang lolo. Pagkamatay ng lolo ni Guni, doon na minana ng kanyang ama ang lahat ng abilidad at mga gamit na minsan itong tinangan. Marami yung alam na lihim na karunungan pero ni minsan hindi yun ang gamot. Kahit nga silang magkakapatid, napipilitang magpakonsulta sa ibang albularyo sa tuwing may nararamdaman silang kakaiba sa kanilang mga katawan. Ayon sa kanyang ama, na ang mga karunungang dinadala niya ay purong pangkumbate lamang. Araw-araw niya yung hinahasa sa paniniwalang darating ang isang araw na meron siyang makakaharap na nilalang alinsunod sa tadhanang tinahak ng ama nito. Palagi ring sumasali sa mga subukan ng agimat ang ama niya, ngunit ni minsan hindi man lang yun natalo ng kanyang mga katunggali. Dahil dito, kung kaya't unti-unting umusbong ang ama ni Guni pagdating sa lihim na karunungan. Marami na ring sumubok na tumuklas sa kanyang sikreto, ngunit bigo lamang ang mga ito. Isang araw, habang nagtatabas siya ng mga damo sa gilid ng kanilang bakuran, dumating ang mga kaibigan ng kanyang ama na galing sa baryo. Pagsilay ng mga ito sa kanya, agad naman itong itinali sa puno ang kanilang mga kabayo at kasabay nito ang paghahanap nito sa kanyang ama. Dahil sa matagal na yung nakita at kilala na din yon ni Guni, kung kaya't hindi na yon naghinala ng kakaiba. "Guni, nasaan ang tatay mo? Nasa loob ba siya?" tanong ng isa sa mga ito. Matapos naman niyang marinig ang sinabi ng lalaki, kampante naman niya yung itinuro. Pagsilay ng mga panauhin sa kanyang amang naroon sa sagingan, agad naman nila yung nilapitan ng hindi umiimik. Si Guni naman noon, nagpatuloy lamang sa kanyang trabaho na parabang wala yung inaasahang mangyayari noong araw mismo. Makalipas lamang ang ilang minuto, bigla naman siyang napatayo nang makarinig siya ng alingawngaw ng mga baril sa sagingan. Halos segundo lamang noon ang dumaan nang biglang nagsitakbuhan ang mga kaibigan ng kanyang ama papalayo sa kanilang tahanan. Kitang-kita ni Guni na hawak ng mga ito ang mga armas na maaaring narinig niya noon. Dala ng kanyang takot, hindi muna siya gumalaw sa kinaroroonan niya hanggat hindi pa nakakalayo ang mga kaibigan ng kanyang ama. Maya-maya pa, pagsilay niya sa mga itong ilang metro na ang layo sa bahay nila, tanging pag-iyak na lamang ang kanyang nagawa habang tumatakbo patungo sa kinaroroonan ng kanyang ama. Sa pagdating niya sa lugar, bumungad sa kanya ang kanilang padre de pamilya na nakahandusay at duguan ng katawan. May wisyo pa yon, kaya na may agad niyang hinuwakan ng ulo nito habang umiiyak. Pagmulat ng mga mata ng kanyang ama, napatitig na lamang yun sa kanya habang nakangiti. Ramdam ni Guni ang paghihirap nito pero pilit yung ikinukubli ng kanyang ama sa mga huli nitong sandali sa mundo. Bago yun mawala ng hininga,
meron itong dinukot sa sugat na humilom sa braso niya at mabilisang ibinigay sa kanya. Kasabay ng pagbitaw nito sa bagay na yon ay ang huling kataga nito na talagbusaw. Matapos itong marinig ni Guni, dali-dali naman niyang itinago ang bagay na yon sa kanyang bulsa. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, yung pamana ng kanyang ama ay kinakailangang siya lamang ang nakakaalam. Ni pamilya niya, hindi niya noon pinagkatiwalaan, gawa ng may kung anong bagay ang tumatakbo sa kanyang isipan. Lumipas ang araw na yon, doon na kumalat ang nangyari sa kanyang ama. Lahat ng antingerong kaibigan nito, labis-labis na lamang ang galit sa grupong pumaslang dito. Nangako din ng iilan sa mga kaibigan ng ama ni Guni, hindi sila titigil hanggat hindi na pagbabayad ang mga may sala. Subalit lumipas na lamang ang mga buwan, wala na silang balita ukol sa pangako ng mga ito. Si Guni noon, lakas loob na itinaguyod ang kanyang mga magulang at mga kapatid sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga saging sa baryo. Dahil sa labis niya noong pagkaabala, dumating na sa puntong kahit yung ipinamana ng kanyang ama ay nakalimutan na niya kung saan niya yon nailagay. Hindi na rin niya sinubukan pa yung hanapin, gawa ng mas pinagbibigyan niyang pansin ang kanilang hanap buhay. Halos inabot din siya ng 3 taon bago niya muling nakita ang ipinamanang bagay ng kanyang ama. Ayon kay Guni, nakita niya yon sa loob ng puso ng saging huling araw bago sumapit ang kanyang kaarawan. Bagaman matagal niya na yung hindi nasisilayan, nasisiguro niya na yon ang ipinamanang bagay ng kanyang ama. Bukod kasi sa hugis nito, hindi niya rin maipagkakaila ang nakaukit doong simbolo. Paglalarawan ni Guni sa bagay na yon, kasing laki lang ito ng bunga ng kalamansi at meron yung kayumangging kulay. Parang bato rin ito, subalit napakagaan ng timpang. Wala din yung gaspang na parabang hinubog ito ng tubig. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon na siya nagpasya na hawakan ito. Paglapat ng kanyang palad sa bato, agad naman niyang naramdaman ang kakaibang pakiramdam na animoy dinadala siya ng kanyang kaisipan patungo sa dating memorya ng kanyang ama. Sa loob lamang ng ilang gabi, naunawaan na ni Guni ang lahat ng nangyari noong siya ay bata pa. Mahirap man yung paniwalaan pero wala siyang magagawa sa kadahilan ng kitang-kita niya sa pangitaing yon ang alaala ng yumao niyang ama. Lumipas pa ang mga araw, halos hindi na siya nakakatulog ng mahimbing. Bukod kasi sa mga katagang bumubulong sa kanyang utak, may nasisipat din siyang isang nilalang na nasa wangis ng lalaking may matikas na pangangatawan. May mga mapupula yung simbolo sa kamay at meron itong naninilaw na mga mata. Ayon pa kay Guni, pansin din niya sa nilalang na yon ang kakaiba nitong kasuotan na animoy nang galing pa yon sa sinaunang panahon. Dagdag pa niya na, habang sumasagi yon sa kanyang isipan, nanunumbalik naman ang mga katagang binitawan ng kanyang ama bago yon binawian ng buhay. Dahil sa ganoong sitwasyon ni Guni, kung kaya't hindi naglaon na pansin na ito ng nanay niya. Maliban kasi sa madalas na siyang natutulala, wala na din siyang gaanong gana pagdating sa trabaho. Nang hindi na nito maatim ang kanyang ginagawa, nagpasya yung kumprontahin siya upang malaman nito ang kanyang dinadalang problema. Guni, may problema ka ba? Ilang linggo na kitang nakikitang ganyan. Kung may mabigat kang dinadala, pwede mo naman yang ilabas sa amin. Pamilya mo kami. Papakinggan namin ang problema mo. Wika ng kanyang ina habang naghahapunan sila. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, animoy hindi siya roon makatitig ng diretsyo. Maliban kasi sa mga alaala ng yumao niyang ama,
wala na siyang ibang maisip na palusot dito. Makalipas lamang ang ilang minuto, sa hindi inaasahang kaganapan, bigla na lamang niyang inilahad sa kanyang ina ang tungkol sa inihabili ng kanyang ama. Kahit puwersahan niya noong pinigilan ang kanyang bunganga, meron itong sariling pag-iisip na magsalita. Dahil sa kanyang sinabi, lahat ng mga kapatid niya at maging ang kanyang ina ay hindi maiwasang mapahinto sa kanilang pagkain. Halos hindi ito makapaniwala sa mga bagay na kanyang inilahad, lalo pat ilang taon na ding wala sa kanila ang namayapa nilang padre de pamilya. Bago pa man makasagot noon ang kanyang ina, ipinakita niya rito ang batong kanyang pinakatago-tago. Pagsilay naman dito ng mga kapatid niya, hindi nila maiwasang magtaka, gawa ng kung titingnan, ordinaryong bato lamang ang kanyang ipinakita. Maya-maya pa, nang mapagtanto ni Guni na medyo napapahiya na siya, agad naman siyang tumayo at mabilisang lumabas ng bahay nila. Bago niya yun tuluyang iwan, inilahad niya sa mga ito na magpapahangin lang siya. Sa pagbagtas niya ng daan patungong baryo, nanatiling kampante ang kanyang sarili sa kabila ng kawalan niya ng dalang sulo. Bagaman alam niyang may gumagalang nilalang sa kanilang lugar tuwing gabi, hindi ito naging problema sa kanya na parabang alam na niya ang kanyang gagawin sa oras na masilayan niya ang mga ito. Napakatahimik ng paligid. Tanging mga kuliglig lamang ang kanyang naririnig. Yung liwanag ng buwan, madalas ang pagtatago sa ulap na siya namang nagdudulot ng pansamantalang kadiliman. Nang marating na niya ang gitnang bahagi ng kakahuyan, umupo siya sa isang buwal na kahoy para pag-isipan ang mga nangyari sa kanilang bahay. Habang tulala siyang nagmamasid sa lugar, hindi niya napansin ang paglapit ng 2 dambuhalang aso sa kanyang tabi. Nang mapansin niya ito, agad naman siyang napatayo, subalit nang masipat niya ang 2 nilalang na yon na animoy walang binabalak na masama sa kanya, doon na siya dahan-dahang nagtaka. Sigurado siyang aswang ang mga nilalang na yon, pero bakit hindi siya inaatake ng mga ito? Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasilayan ang 2 dambuhalang aso na unti-unting nagbabago ng anyo. Pagbungad ng 2 hubot-hubad na lalaki sa kanyang harapan, bigla naman yung lumuhod habang nagwiwika ang isa sa mga ito ng, "Matagal na kaming naghihintay sa inyong pagbabalik. Ilang taon naming kinimkim ang dahilan sa pagkamatay ng dating nagmamay-ari ng iyong mutyang tinatangan. Oras na para malaman mo ang totoo." Nang marinig naman ito ni Guni, minabuti niyang umupo sa harapan nito habang maiging nakikinig. Bagaman alam niyang mapapanganib ang mga ganoong uri ng nilalang, sinubukan niya pa ring sumugal, gawa ng kahit nasa ganoon na siyang edad, hindi niya pa rin masagutan ang dahilan kung bakit iwinalay sa kanya ang kanilang padre de pamilya ng mismong mga kaibigan nito. Matapos naman yung marinig ng mga aswang, hindi na din yun nagpaligoy-ligoy sa pagkwento. Ayon dito, maraming dahilan kung bakit iniligpit ng mga albularyo ang kanyang ama. Una dito ang inggit, at ang pangalawa naman ang dahil sa mutyang ipinasa nito sa kanya. Matagal na kasi yung pinaghihinalaan na nagtatanga ng isa sa mga mutya ng diwata ng pakikidigma, kung kaya't habang kampante yung namumuhay sa kanilang lugar, patago namang gumagawa ng paraan ang mga albularyo na itinuring nito na kaibigan. Nang may isa katuparan na ng albularyo ang kanilang plano, ginalugad nito ang katawan ng kanyang ama, subalit dahil sa limitado lamang ang oras na meron sila, kung kaya't bigo silang makuha ang tinataglay nitong mutya. Dagdag pa ng aswang na noong mga panahong akay-akay ni Guni ang kanyang ama, naroon lamang sila sa tabi
at nagmamasid. Lahat ng detalye kung papaano yon napaslang ay alam din nila sa kadahilan ng kausap pa sila noon ng ama ni Guni bago maganap ang pangyayari. Matapos niyang malaman ang tungkol sa bagay na yon, labis-labis naman ang naramdaman niyang galit sa mga albularyo. Yung galit niya sa mga ito noong pinaslang nito ang kanyang ama ay mas lalo pang nadagdagan kung kaya't labis siyang naghahangad na makaganti. Nang mapansin naman yon ng dalawang aswang, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya habang bumubulong. Paghawak ng mga ito sa kanyang balikat, nakarinig siya ng isang tinig sa kanyang isipan na nagwiwika ng, Gusto mo ba silang mapagbayad? Alam namin kung nasaan sila. Hindi mo na rin sila kinakailangan pang puntahan dahil kami na ang gagawa ng bagay na yan. Konting bagay lang ang hihilingin namin sa'yo na sana makatikim din kami ng kahit konting mutya na tinatangan mo. Nang marinig naman yon ni Guni, agad naman siyang sumang-ayon. Kahit ibigay niya pa ang mutyang yon, wala siyang pakialam sa kadahilanang ang tanging hangad lamang niya mapagbayad ang mga albularyo. Sa pagsang-ayon niya sa sinabi ng aswang, bigla naman yung napahalakhak ng napakalakas habang patuloy na nakahawak sa kanyang balikat. Maya-maya pa, doon na nito inilahad sa kanya ang kinakailangan niyang gawin upang maisakatuparan ang kanilang kasunduan. Ayon sa nilalang, wala silang ibang hinahangad kundi ang kakarampot na dugo ni Guni. Kinakailangang hindi siya napipilitang gawin ng bagay na yon upang magkaroon yon ng basbas sa dinadala niyang mutya. Ayon kasi sa mga ito, napakatuso ng mutya ng talagbusaw. Hindi ito basta-bastang nagbabahagi ng kanyang kakayahan kung hindi yon nais ng nagmamay-ari sa kanya. Naniniwala din ng mga aswang, pinagpala itong si Guni dahil sa kanya napunta ang mutya. Kung nagkataong hindi siya nito nakitaan ng kakayahan, magiging mapanganib yun sa kanya, gawa ng wala siyang kaide-ideya pagdating sa mga kinakailangang maisakatuparan ng mutya. Dagdag pa nito na, ang mga katagang narinig niya sa kanyang isipan ay parte ng sariling bakod, puder, pondo at pamayong ng mutya. Kinakailangan niyang magkaroon ng ganoong proteksyon, lalo pat hindi rin biro ang lakas ng mutya ng diwata ng pakikipagdigma. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na kaya lang naman naghahangad ang dalawang aswang na siya ay tulungan dahil sa pabuyang naghihintay sa kanila. Iisa lang ang kanilang pangarap at yon ay maging isang gabunan. Magiging posible lamang ito sa tulong ng dugo ni Guni na merong basbas ng mutya. Dahil sa sinabi ng dalawang aswang, hindi na siya nag-alangan na yon ay pagbigyan. Bago niya yun salina ng kanyang dugo, binulungan niya ang mutya na kapag hindi ginawa ng dalawa ang kanilang pangako, ang kanyang dugo ang wawasak sa sistema ng mga ito. Matapos niya itong maisakatuparan, bakas sa pagmumukha ng dalawang nilalang ang labis na pagkabahala. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na niya binunot ang dala niyang kutsilyo habang nagwiwika sa dalawa ng, "Ano, handa na ba kayo? Bibigyan ko kayo hanggang 3:00 ng umaga. Kapag hindi niyo nagawa ang inyong pangako, magdasal na kayo." Matapos itong mailahad ni Guni, agad naman niyang sinugatan ang kanyang palad. Dahan-dahan niya yung inilapat sa dalawang aswang hanggang sa ipainom na niya dito ang kanyang sariling dugo. Nang maramdaman naman ng dalawa ang pagdaloy ng dugo niya sa katawan nito, halos hindi nito mapigilang sambahin siya. Makalipas lamang ang ilang minuto, laking gulat na lamang ni Guni nang masipat niya ang dalawa na dahan-dahang tinutubuan ng mga tinik sa katawan. Nag-umpisa na ring mangitim ang balat nito
hudyat ng pagpapalit nito ng anyo. Sa isang iglap, bumungad sa mga mata niya ang 2 dambuhalang aso na halos doble-doble na ang pangil. Di hamak na mas malaki na din ang mga ito noong una niya yung nakita na siya namang labis niyang ipinagtaka. Halos hindi maisip noon ni Guni na ganun pala kabilis umepekto ang mutyang nananalaytay sa dugo niya. Sa pag-alis ng mga nilalang, dali-dali naman siyang bumalik sa kanilang tahanan para maghintay. Nagpasya siyang huwag matulog magdamag, masiguro lamang na makakabalik ang dalawa, bitbit ang mga taong pumatay sa kanyang ama. Sa pagbalik niya sa kanilang tahanan, napansin naman niyang tulog na ang pamilya niya, kung kaya't wala na siyang ibang ginawa kundi ang tulalang tumitig sa paligid. Pabalik-balik noon ang memorya ng kanyang ama sa kanyang isip kung papaano siya nito pinalaki at tinaguyod ng maayos ang kanilang pamilya. Kahit matagal ng panahong wala ito, palagi pa rin yung pumapasok sa alaala ni Guni. Sinubukan niya ring kalimutan ng kanyang ama, subalit bigo siyang gawin ng bagay na yon. Naniniwala si Guni na hindi sa kamatayan ng pisikal na katawan nagtatapos ang buhay ng isang tao, bagkus ay sa paglimot dito ng mga taong nagmamahal sa kanyang alaala. Ayon pa kay Guni, palagi siyang sinasabihan noon ng kanyang ama na panatilihin ang magagandang alaala nang sa gayoy hindi niya malimutan ang isang tao kahit yon ay patay na. Lumipas pa ang mga oras, wala siyang ibang ginawa kundi ang magmasid. Pinagkukumpulan man siya noon ng napakaraming lamok, hindi yun alintana sa kanya, gawa ng iisang bagay lamang ang naisip niya at yon ay ang makapaghiganti sa mga taong nagkasala sa pamilya nila. Sa pagpapatuloy ng kanyang pakikiramdam, bahagya naman siya noong natigilan nang makaramdam siya ng kakaibang bagay na dumapo sa kanyang balikat. Pagsilay niya rito, laking gulat na lamang niya nang bumungad sa kanyang mga mata ang kanyang amang nakangiti. Agad din naman yung naglaho na parabang natutuwa ito sa mga bagay na kanyang naabot at napagdesisyonan ng mag-isa. Bago sumapit ang hating gabi, dumating na nga ang 2 aswang, bitbit ang 3 katawan ng mga albularyo. Medyo kulang-kulang na ang parte ng mga katawan nito, pero wala naman yung kaso kay Guni, gawa ng ang mahalaga sa kanya ay ang pagiging tapat ng 2 aswang. Dahil sa buhay pa ang 3 albularyo na dala nito, kung kaya't inutusan niya ang 2 nilalang na kainin yun sa kanyang harapan. Upang hindi ito malaso ng tinatangan ng mga albularyo, nilinis niya muna ang katawan ng mga ito sa pamamagitan ng mutyang ipinasa ng kanyang ama. Matapos niya yung gawin, halos kitang-kita niya kung papaano ito lapain ng 2 gabunan. Minuto lamang noon ang dumaan, buto na lamang ang natira sa 3. Pagsilay doon ni Guni na patay na ang mga ito, inilibing nila yun sa gilid ng sagingan na kanyang pinagsasakahan. Magmula noon, naging kasanggana niya ang 2 aswang. Katuwang niya yun sa bukid at sa lahat ng gawain sa bahay nila. Hindi naman niya yun nakikitaan ng kahit na anong uri ng pagtatraidor, kaya na may hindi naglaon, pinagkatiwalaan na niya ito na parabang hindi na yun iba sa kanilang dugo. Alam niyo ba, na sa sobrang galit noon ni Guni sa albularyo, lahat ng mga taong nakikita niyang may kaugnayan dito ay kanyang ipinapapatay sa 2 niyang kaibigan. May mga sumubok man sa kanya noong makipagduelo pero hindi man lang yun tumagal sa laban. Sa sobrang pagyakap ni Guni sa galit at puot, hindi na niya naisip pang makaalis sa sitwasyong yon. Subalit nang makilala niya ang babaeng nagbigay sa kanya ng pag-asa, doon niya natutunang magpatawad sa kapwa. Nang magkaanak na siya,
nalagay na sa payapa ang kanilang pamilya. Doon pa din naman sila tumira, gawa ng ayaw niyang mawalay sa kanyang ina at kapatid. Yung dalawang gabuna naman, katuwang pa rin niya sa mga bagay-bagay sa kanilang lugar. Dahil din sa mga ito, kung kaya't naging ligtas ang panganganak ng kanyang asawa sa 5 nilang anak. Pero kahit ilang taon at dekada pa man ang lumipas, nananatiling sariwa pa rin sa alaala ni Guni ang tungkol sa mutya na merong kaugnayan kay Talagbusaw, ang diwata ng pakikidigma. Okay, opinion ko sa kwento. Ang ganda nito kung naging series to, no? Pero hindi ko lang maisip kung si Talagbusaw isang uri ng diwata. Pero sinasamba ng mga aswang. Ano kaya to? Kaliwa o kanan? Baka meron nakakalam sa inyo kung sino si Talagbusaw. Kasi ako parang pangalawang beses ko palang atang narinig to. Nung una ko siyang narinig, parang di ko naman gaano pinansin. Tapos hanggang sa ito na nga, nagkaroon tayo ng kwento tungkol sa kanya. Di ko alam kung nasa panig ba to ng kaliwa o kanan. Pero masasabi ko sa kwento, parang masyado mo yatang binilisan, Guni, alam mo yun. Unang-una, dun sa mga albularyo, hindi ka naman sigurado kung yun ba talaga yung albularyo na pumatay sa tatay mo eh. Kasi nga nabanggit sa kwento kulang-kulang na yung parte ng katawan ng mga albularyo nung dumating sa kanya. Pero buhay pa naman. Siguro malamang sa malamang hindi na nakakapagsalita yung mga yon. Pwedeng nadaya siya nung 2 aswang na ginawa niyang gabunan, na kunyari yun yung mga albularyo pero hindi pala. O baka albularyo rin yung mga yon pero mahina, kaya nadala ng albularyo. Kasi kung papansinin niyo yung takbo ng kwento, walang nakakatalo sa ama ni Guni. Tapos biglang matatalo lang ng ordinaryong albularyo. Malamang sa malamang hindi yun ordinaryo. Siguro hindi yung kaya nung 2 gabunan, kaya ang ginawa nila, kumuha na lang ng mas mahina. Yun lang yung nakikita ko sa kwento Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.